So ay mga kaliminions, nataron sa Eddie Rosario Street sa Guizo. Kay paniud to ta o gato ng suwaya ng Alma's BBQ and Balbacua. So ato tanawon kung unsay lamin diri mga Karenderia Explorer kay Brad. Dugay-dugay ako makabisita diri sa Guizo o kibaw kung daghan gyud lamin kan na diri. So tara mo labang na ta og manglungkap. Labmi diri na sila libreng ano ginamos. So ginamos. So niya magginamos ta o yung mandonggo dapat ay barbecue. Sunod na natin dalawa nilang lansya, balbacua, bacareta, caldereta. Halos tanan. Wow. Pero yes, enjoy kita diri pero nag-barbecue sa Takay. Mamila yung panghabog nas like balbacua o barbecue. Muta na ta diri unsay lami diri ba? Unsay lami diri ba? Anak sudan lami. Lo, ako ko tanan ko lami oh. Dito may baby, unsay mo paborito diri ba? Juan. Balbacua. Wala balbacua. Iya, ako nag-order balbacua pero order ko bandunggo kay gagaw ra na sila. Pero po na ako sa tilawan ng balbacua. Of course, lami ilang balbacua, nanagod silang pangana, di ba? Ako na akong ganahan din rin, libreng una, bahay na tayo ng ginamos. So, lingaw kaya niya itong maniud to ron. Pisili. Gawat lang ko sa akong barbecue. So, sa mga Tagalog dyan, so explain ko sa inyo, ito yung parang mandunggo namin. Yung parang bagoong namin, pero bagoong isda. So, meron rin barbecue dito. Yun, mas barbecue, balbacua, bacareta, caldereta, lansyaw yung sa kuan, yun yung sa itlog at kuan ng baka. Ito na yung barbecue. Yan. So, kain na tayo. Let's eat! Kaon dere sa Alma's Balbacua and Barbecue. Bay-bay sa ako nakaon, nagbandunggo ko, nag rice, nag-coke, nag-barbecue, nag-suriso ba? 100 to na kung gasto ba, so not bad. So, kita bugbahin ka na Andres Guizo ay ano mo sa Alma's ha. Remember Alma's the name ha. Balbacua has their game, so next time atong tilawan nilang Balbacua ba yung ilang one pang specialties kaya malingaw ko pinakaling Balbacua mga lunch show. So bisita na guys and thank you so much for watching this Karenderia Explorer episode. I'll see you na sa susunod na mga adventures guys. Bye!